Ingon ana diri sa kapatagan, guys. Ang gamit nila pang spray saging, drone. Kita nyo ng lupad? Power kay na. Inigbalik na, inigtugpa na diri balik. Ilis dahil nagbateri. Siniguro bagay mahagbong. Mahal naman kantidara, guys. I am the one, the way. Manana, diri sa kapatagan. High-tech kayo, no? Kaya manu-manuho nag-spray ng sagingan na pakilid kayo. Kaigit, di ka diya. Nga lang, hindi kang kaigit. Anong kapakilid, ano? Una, ang mga growers diri, pa-spray na lang yun. Drone gamit. Alright.